welcome to my YouTube channel. This is Kuya Bisaya, napabalik na naman tayo. Ito yung friends ko na si Ronel Abandok. Ayan, promoter ng Huawei to. Ayan. Very pogi nating friends, mga kabisdak. Ayan. Nandito po tayo ngayon sa Alganim site dito sa Pahil, Kuwait. Ayan, kasi nandito ako sa kanya dahil itong bagong model nila na Huawei Nova 5T. 5T. Huawei Nova 5T. So, i-review natin at ipapakita natin kung ano yung specific ng bagong Huawei Nova 5T. Mga kabisdak. Ayan. Samahan nyo ako mga kabisdak. So mga kabisdak, nandito na po tayo sa Huawei at ipakipakita ko na po sa inyo kung ano yung Huawei Nova 5T. So ito po yung Huawei Nova 5T. Ayan, nakikita niyo yan. So mayroon po siyang camera sa harap, sa gilid. Ito. Ayan po. Ayan. At SIM kulay lang po ito. Maraming kulay ito mga kabisdak. Mayroon po siyang black, blue, purple, black, purple at saka blue. Ayan, ang kulay nitong Huawei Nova 5T. So ipapakita ko sa inyo mga kabisdak kung anong specs nito. Ayan. Ayan, makikita nyo kabisdak, ito po yung specs niya. So mayroon po, ang size po niya ay 154.25 mm. It's by 73.97 mm. Ang wide niya ay by 7.87 mmD. Ayan, yung size po niya mga kabisdak. At approx 174 G battery included sa weight niya. Tapos ang display naman po niya ay 6.26 inches LTPS at 16.7 M color. Ayan. At 2340 by 1080 ang display po niya mga kabisdak. Ayan, anong chip? Ang chipset po nga ginagamit po niya mga kabisdak ay Huawei Kirin 980 octa-core. Ayan. Cortex siya A76 2.6 GHz plus Cortex A76 1.22 GHz and Cortex A55 1.8 GHz. Ayan. At ang operating system po niya ay AO 9.1 based on Android 9. Ayan. At memory po niya ay 8GB RAM plus 128GB ROM. Ayan. Ang front camera po niya guys, mga kabisdak, ay meron po siyang front camera niya ay 32 megapixel at saka rear camera 48 megapixel at saka 16 megapixel plus 2 megapixel plus 2 megapixel po sa camera niya. Ayan, sa rear camera po. Ayan, mga kabisdak. At battery po niya ay 3,750 mAh typical value po. Ayan, ang power supply po niya ay 5 volt 445A 22.5 watts Huawei Supercharged. Ayan, maximum value niya po mga kabisdak. Ang color po niya guys, mga kabisdak, mayroon po siyang midsummer, purple, black, and cross blue. So mga kabisdak, ito po yung Huawei Nova 5T. Ayan, kung makikita niya, ang ganda oh. Ito, Arkintab. Yan po yung mga kabisdak. Sa ngayon mga kabisdak, pre-order lang po to. Itong Huawei 5T Nova. Pre-order lang po to ngayon dito sa Alganim site. Sa lahat ng dito sa Kuwait. Pre-order na kasi bagong latest po kasi ito mga kabisdak. At ang price po nito ay 114, so nasa mga around 23,000 pesos. I-convert natin sa piso mga kabisdak. Itong Huawei Nova 5T. So maganda ang camera niya mga kabisdak, sa mga mahilig din mag-vlog. Ayan, mahilig sa mga photos, sa mga videos. Ayan, mag-Huawei 5T na kayo, Huawei Nova 5T na kayo mga kabisdak. Ayan. So ang ganda. Ito. So sa ngayon, ang Huawei Nova 5T ay pre-order lang po dito sa Excite Alganim po sa Kuwait. Ayan. Ayan.
Ganda, di ba? Kita niya. Pictures na. Ayan. So, ito po yung purple. Ayan. Ito naman po yung blue. Ayan. Blue. Ganda. Pre-order only now, sir. If you will make the pre-order now, you will get the mobile on 26 with the free Bluetooth Ayan. earphone. So, mayroon siyang, Day, may free po siya, Day. Kung bibili po kayo ng Huawei Nova 5T, ay may free po siya na Huawei Prelace na headset, Bluetooth. Yun lang po ba? Yun po yung free niya. Ayan, nandito ito po siya. Ayan. Yun yung promoter sa, promoter ng Huawei, Huawei na mga brand, guys. Mga kabisdak. Ayan. Nag-ano siya. May mga customer siya. Daming mga customer dito. Merong namimili sa mga Huawei. Ayan. Kasi nga, bagong labas. Series kasi to eh. Yung series na Huawei Nova 5T. Mga kabisdak. So, sa mga mahilig mag-vlog dyan, mag-YouTube, ayan, maghilig sa mga videos, mag-Huawei na kayo kasi maganda po talaga. So, huwag nyo nang i-miss yan at bili na kayo dito sa Excite sa lahat ng brands po. Ayan. Pero kung gusto nyo mag-order sa Alganim Excite lang po kayo, directly, pre-order po siya. Ayan, pre-order po siya dito sa Alganim Excite sa Kuwait. Ayan. At papakita ko ulitin ko po sa inyo mga kabisdak, maganda talaga to. Itong Huawei Nova 5T. Ayan, maganda ang specs niya, maganda camera, maganda ang storage niya. At may free pa siya na Bluetooth Huawei Prelace. Ayan po. So, mga kabisdak, ayan, nakikita nyo na yan. So, dito na lang po tayo. Sana po ay mayroon kayo natutunan naman sa pag-review natin ng Huawei Nova 5T series po. At mga kabisdak, at sa mga hindi pa naka-subscribe sa akin po mga kabisdak, paki-subscribe na lang po ako mga kabisdak. At paki-like na lang po yung videos natin at paki-comment na lang po at paki-share na lang po. So mga kabisdak, so dito na lang po ako at God bless po sa ating lahat at mabuhay.